Usaha ni na pumibors ng naga na pagkamatiyo na borhasatan na pagkamasidiryo di paggugoy mahami dala di pagkisubi lumobi hali mamulus ya tas ni ay nagsilang na habang paggol pagkusin ang perang ulang ya tas ni ay hindi kasi ni irongani mahami masdaran ya tas ni ay ipilang na nakakapangalan namin pumul pinagang na dilubahon sa pagngangatan na disudahon sa pagkasarohana dala posto rohan namin dengan disesap pendebat ang lajan na ulan sa luta sa lusa namin marhite ng mga napayat do lumubi di pagkaroon niya suko ni Tuhan baru kok matuhan tayo magbuwan ang mga ngay di parmanak yung mga hami sa yun yang kaulang namin rak do at kaulupong manang. Baik kabarna para puluhan natin usaha ni raja nami nagabaron ni aji na jujuk tanong di pamanak pemahami di atas tanah jujung naon lumubi hami ng penggol perkusir nama khobes di balik pasok itu atau pangarin permalim na sa dalawani sa nilong balu bawo nila lagi itu hida main pe digodang para puluhan diharapkan tahun membuat pasal-pasal ini kita asih marohani negara permanak pernah kami nomor galang dan satu tahun ingat tanggal ada ini atau permalik nasuatan lagi baik dalam menguatkan perhubungan. Maternidade biológica, vai buia marcou-se no Brasil, marcou-se de uma forma de uma família de grande ciência, de não família. Vai na nossa família que somos a forma de a mata da